Bakit rin shoot ko? Tutulungan ako ni Kuya Wendell gumawa ng project. Sige, shoot mo. Tutulungan kita. Oh! Sige, tutulungan kita. Ano ba project mo? Paper mache. Ah, yung mga papel. Okay, okay. Sige, gawin natin. Gawin natin! Ang mga gagamitin po natin ay tape, glue, lobo, karton, papel. Bakit yan ang gagamitin natin? Kasi ang gagayahin mo ay penguin. So ayan, yan po yung gagayahin ni Duden ng project. Yan, yun yung gagayahin mo. Ayan, yan yung mga gagamitan niya. Pero kasi ito lang ang available namin. Ano, game! Game! So tignan natin kung ano ang kalalabasan ng paper mache na project ni Duday. Tutulungan lang natin siya. Let's go! Yan, first step. Sige, hipan mo kung gano'ng kalaking gusto mong ano penguin. Hipan mo yan. Okay, hipan mo. Kung gano'ng kalaking gusto mong penguin, ha? Gawa ka lang kung gano'ng kalaking. Lakas mo hipo, no? Sige, ano ka yan? Ano yan? Ito lang, ganyan na kalaking ito. Sige, pwede na yan. Tali natin. Yan. Didikit na pala natin to ng mga papel para mapalimutan. Siyempre, para hindi siya mabutas, no? Didikit na natin! Ayun na nga at nagpunit-punit na nga kami ng papel dito. Tapos pinabuhos ko na nga kay Duday yung glue dito para madaling kunin kasi babrushin lang namin yan. Yon! Simula na natin! At ayan, sinumula na nga namin ang pagdidikit ng papel dito sa lobo guys. So ayan, timelapse lang tayo para mabilis yung mapanood ang end result nito. Ayun o, medyo mahirap din siya, mabusising gawin. Pero okay lang, goods the good lang naman kasi nakakalibang naman siyang gawin. So ayan, tulungan lang natin si Duday dito sa project niya kasi bukas na ang pasahan. Yan, ito na yung una layer. So lalagyan pa namin ito ng white para madali ng pinturahan mamaya. At ayan, sinimula na namin lagyan ng mga puti ito guys para syempre mas kumapal din yung nakakover na papel dun sa lobo para mas tumibay din. At para hindi na rin kami masyadong mahirapan magpintura ng puti kasi kulay puti na yung katawan niya, di ba? Tama ba? Ang galing ko, no? So ayun guys, okay na yung pinaka-base niya, yung pinaka-katawan. Tapos hawak ni Duda yung bakat kamay. Didikit na namin to dito. Dito naman, ididikit na natin yung kamay at paa nitong penguin guys. So ayan, gilid. Medyo mabusisi yung part na to guys. Siyempre, medyo mahirap siyang idikit. Pero kaya lang naman, carry lang, carry boom boom. At dito makikita nyo eh, parang nagmumukha na nga siyang penguin, no? So ayan, ididikit na natin yung paa niya guys para mas solid. So supportahan lang natin sa ilalim para hindi matanggal. Para matibay ang pagkakakabit ng paa ng penguin na ito. So yun guys, ito na yung tsura niya. O, di ba? Mukha na siyang penguin na bilog. Pupulayan na natin to. At ayan, pinipinturahan na nga ni Duday ng black yung likod ng penguin. So ayan, makikita nyo ang galing magpintura ni Duday. No, ang bilis ha, para nagkukulay-kulay lang ng, ano, ng coloring paper. Yun o. So ayan, kukulayan lang niya ng itim yan guys. Pinabigay ko na sa kanya yung madaling gawin kasi yung mga corner niyan, yung mga guhit, eh medyo mahirap guys. Kapag gano'n, ako na nagpipintura para hindi rin masira yung artwork natin, no? Wow! Artistry! So ayan, nakakalibang naman gawin yung project na to. Nakakatuwa kasi parang medyo maganda yung nagagawa namin, no? Kasi nung nag-aaral ako, di naman ako nagagawa ng gantong project eh. Parang wala akong ginawang gantong project nung bata pa ako. And ayun, tapos na nga. Ito na nga ang moment of truth. Wow! Yun, no? Mukha pang penguin guys. Mukha naman penguin, no? So ayan, may papasa ng project si Duday bukas. Ayos, sana magustuhan ng teacher mo, no? Nine. Tatingin mo, ano magiging grade mo dito? Maka 100. What? 100! Wow, penguin! So ayan guys, thank you for watching!